The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Para kadiri nag-request ako. Ken kaidi anu hendak mutiak subli ay kitsuri taja maikari napalalong amin ti sakit na di aldaw apit mano ka kadi kapay pulos kimita kawen met tinaglabas, merurong ko tinagwayas sakay malipatan ka namiaduak ng patparik na na kumabiyak ko subli ka hindi naklagda tinip kita sabay-sabay ipasulit na to'y patak na kumitakin ka sa tupay pangato ken ipababa watas tantot parang iparik na ang nabihyan na awan ka ano lang tumamay na galiandes Nora Magdalena Pulido, Rosemary Juan Julian, Yana Quezada, hello, Sir John, Mami Shoni, Tita Trinidad, Ate Love, Ma'am Cora Gapos, Vanessa Puruganan, Dite, Emmy Agustin, Davis Magarin sa Lakop, Himpon ng sarang ka, kung silapan ka, ipasulit na to'y patak na kumitakin ka sa tupay pangato ken ipababa watas tanto parang iparik na ang nabiyakan na awan ka amok nga agbabawi ka Damiris mo't nagbidutam I'm sorry, damage has been done Dikmet inpagang sa ema itura Balay gigit masarakan Kalpasan na syakit panawan Indon nagsarap ka ipasulit na to'y patak at kumitakin ka sa tupay pangato ken ipababa watas tanto tarang
Yan!